Good morning! Welcome to Easy Talks, and this is segment number 2. Yes! Magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. This is one of your Easy hosts, Adrian Del Rosario. Jason Lino here. And so, brother, welcome sa ating second segment. Ayos! Yes, so, ito, mas maganda pag-usapan natin to, Brad. Medyo, ano na to eh, kalusugan na pag-usapan natin. Yan, and, at ang mga bisita natin ngayon, ha? Kakilala mo, Brad. Kakilala mo. Ito yung mga, kumbaga, people in a person in a authority. Yan, so, let me do the honor. Pero, invitay mo muna yung mga tao kasi live tayo para ma-share nila yung video. Actually, may nakikita na ako dito. Ano, nandito na yung mga taga-Bulacan. Dami, oh. Taga-Bacolod. Okay, welcome guys sa Easy Talks, ha? Okay? Saan pa? Sige. Pakishare po kasi para malaman ng mga kasamahan natin, mga inyong mga business associates, not only here in Manila but also in other parts of the Philippines and also abroad na meron pong ganitong klaseng platform which is the EC Talk para connected po tayo kahit medyo restricted ang mga galaw natin. Tama, bro? Yes. Oh. Yeah. Tapos, kung may mga questions kayo about our health and also products later, chat lang po kayo o comments lang para maitanong natin sa mga guests natin ngayon. Sige ba? Tama! So, to start the ball rolling, ito, sabi ko nga kanina, ito yung mga persons in authority. Ang unang, let me do the honors of introducing our first guest. So, siya po ay ang ating, the only, isa-isang medical consultant of EC Empowered Consumerism. He is a diplomate of the Philippine Academy of Family Physicians, brother, and author of the book, yung libro natin, Jason 24/7 Natural Healers. Yeah. He is also a professor in the College of Medicine and Nursing for 12 years. Grabe, tagal, no? So, palakpakan po natin, i-welcome ng Easy si Dr. Butch Villena. Hello, brothers, partners in Easy. How are you? Dr. Villena. Ayos. Thank you, bro. Ayos, parang iba. Ikaw pala yun, Doc. On the left corner. Okay, left corner. Pakilala ko naman ang ating training and product specialist, Dr. Rachelle Manguera. Hello, good morning, Easy consumers of our company. So, ngayon madami po tayong matutunan for this afternoon. So, just stay tuned for us para madami tayong matutunan. Yan. Okay. Pwede bang batiin niyo muna, Doc, mga doctors, yung mga nanonood po sa iba't ibang probinsya at bansa kasi live po tayo at mamaya pwede po silang mag-key in ng questions, sasagutin nyo. Yeah, for the leaders of empowered consumerism to different parts of the world and of course, especially the Philippines, how are you? I'm Dr. Villena and of course my partner will be another doctor, Rachelle, and we will be talking about this so-called very important issue which is the COVID virus. Yung pala, parang seryoso si Doc. So, since binanggit mo na, Doc, so simulan ko na, Brother Jay, since binanggit mo na, nabanggit mo yung COVID, Doc, ano nga ba itong COVID-19? May 18 ba? May 17 o 19 lang? Ganda na tanong mo, pare ko. Pag sinabi kasing COVID, mga brothers, it's coronavirus disease 2019. Okay. Anong pala galing? Coronavirus. Very common yan na nagkakos ng different kinds of diseases, kaso nga lang, may mga naging fatal talaga during the past. Noong 2003, kung dati makakalimutan, may tinatawag tayong SARS-CoV or SARS-CoV sa iba. It is the Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus. Nagsimula to, China rin. And thousands were affected. Noong 2012, if I'm not mistaken, yung MERS-CoV naman pare. Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus or MERS-CoV. Nagsimula naman to, Saudi Arabia. And again, thousands were affected. Pero ngayon, mas matinding 2019, yung SARS-CoV-2 kung tawagin nila. Okay? And for short, pinangalanan po ng WHO ng COVID-19. Kasi nangyari po ito, 2019. Okay. Kaya pala. So tama rin pala yung tanong ko, may 17. May kamag-anak pala ito. Ba't ba pumunta pa dito yan sa atin? Okay. Okay, ako may tanong ako. Paano ba talaga ito natatransmit, Doc? Okay, so ganito po yan. So, nakukuha po natin ang COVID virus 19 dahil po sa pagka po tayo nakakuha nung infected na mga laway, katulad po ng galing sa pagsasalita, sa pagbahing, sa pag-ubo, no? So as much as possible, kaya nga po natin ini-encourage yung tinatawag nating 1 meter or 3 feet distance, no? Yung social distancing po natin ngayon, para to prevent na makuha mo yung mga laway na to nang galing sa mga laway na yan, sa mga sipon na yan, no? So napaka-importante na magkakalayo po ang bawat isa para maiwasan yung mga ganito. And at the same time, hindi lang po yun, kasi pagka nga bumihing, madirektang makuha mo kung masyado kang malapit. So, hindi lang naman din po yun. For example, ang pasyente, meron na pong coronavirus 19, no? So, just imagine kung siya po ay bumahing sa kanyang kamay, tapos ito'y nahawak sa iba't ibang mga bahagi o parte ng mga pinupuntahan niya, no? So, tas ikaw, wala ka pa namang sakit, nahawakan mo rin yung mga bagay na to, at hinihawak mo sa iyong bibig, sa ilong, o kaya sa iyong mata, ito yung maaaring maging sanhi ng pagpasok ng virus sa ating katawan. Kaya nga din as much as possible, no? So, iwasan po natin yung mga paghawak sa ating mga parte ng katawan po natin para maiwasan yung pagpasok ng mga virus po natin. Medyo. Bigay lang ako ng dagdag sa sinabi ni Rachelle. Parang sample lang natin para aware tayong lahat. Kung bubuka, pinakpan mo yung bibig mo ng kamay mo, tapos sinawa kami yung doorknob. Sabay pare. After ko, ikaw naman, di mo alam, humawak ko doon, humawak ka rin. Siya na lang, Dok. Tapos, inawag mo sa mukha mo, pwede kang makawa, Brad. So, hindi, mahirap malaman, Dok. Mahirap malaman. Okay. So, dapat talaga aware tayo na yun yung mga mode of transmission, paano malilipat yung sakit. So, 1% to another. Kaya pala ang bilis ng pagkalat, Dok. Mabilis. So, matagal mamatay yung virus na yan. Mabilis kung sa mabilis. Mabilis, Dok. Although, sabi nga po nila, pag sabi nga ni doktora kanina, pag umatching ka, 3 feet lang eh. Tapos mabilis ang mawawala. Pero pag umatching ka, kuwari dito, pwedeng, according to some studies, kanya-kanya kasi yung claim nila eh, pwedeng tumagal na isang araw yan. Wow. That is according to some studies. Binabagitan natin iba't ibang klase ng studies na nabasa natin on the past few months sa COVID. So, bakit ganun, Doc? Wala pang definite studies po talaga? Again, yun yung mga so far na applicable ngayon na nakita nilang mga napag-aralan nila. Kaya nga, ang sinasabi pa rin ngayon is, ingat tayo sa mga mode of transmission na binagli Dr. Rachelle. Ah, Doc, ganun. Since mahirap palang makita physically kung paano makaiwas, anong mga symptoms meron ang isang tao para pag nakita mo, oh, iwas ka lang. Makikita ba yun physically? Yan. Ganda na sinabi mo, pare ko eh. Ganito yan eh. Madaming klase ng sintomas na dapat aware din tayo. May tinatawag silang mild symptoms saka severe symptoms ng COVID. Pag sinabi natin mild, mga brother, ganito yan. Unang-unang kailangan malaman yung tinatawag na fever. Okay? Tapos after ng fever, yung cough. Pwede mo na rin fever, cough, colds, sipon. Then of course, yung pinakahuli doon yung short na sa breath, medyo nahihirapan ng huminga. Okay? Yun yung mild. Doon maraming nakaka-recover. Pero pag ito tumuntong sa tinatawag na severe, okay, ano na ba yung severe? Pneumonia. Okay? So, yung baga natin, nagkakaroon na po ng problema. So, may isa pang mas matinding stage yung tinatawag na ARDS, yung Acute Respiratory Distress Syndrome. Paano ba yan? Magkakaroon na inflammation of the baga, pwede siya magkaroon ng fluid accumulation inside and outside of the lungs, tapos, septic shock. Pag sinabing septic shock, bagsak ang blood pressure, other organs of the body will be affected, mga kapatid, kidney failure, and eventually, yung iniiwasan natin, yung death na sinasabi. Yun yung mga sintomas na kailangan ko aware talaga dapat tayo. Nakatakot. Kasi yun yung reality. Dapat aware tayo sa reality. That can really happen. Okay. So, in short, Doc, may mga paraan ba para maiwasan ito? Siyempre kasi ngayon, alam natin, bawal lumabas, stay at home, pero siyempre hindi mo alam, may mga nakasalunga ka na. Pagbasa ko, Dok, may mga parang incubation period po ba yun? Ilang araw, siyempre may nakasalunga ka a week ago, 2 weeks ago. So hindi natin malalaman. So paano yung maiwasan o anong kailangan gawin? Sabihin ko rin incubation period, tapos si Dr. Rachelle na yung mag-explain ng mga preventive measures na gagawin natin. So, ang average incubation period na sinasabi nila is 5 days. 5 days incubation period average yan. Yung iba, magkakaroon ng lagnat, mag-uubo na, magsisipo na. Although sinasabi nga nila, again, 14 days para mas maganda. And others are still claiming more than that. Pero doon tayo sa nilalabas ng WHO. 5 days average incubation period that can last for 14 days. Preventive measures, palagay ko ay handang-handa sa Dr. Rachelle para sa mga preventive measures. Bago yan, Dok, posible ba na infected ka pero walang symptoms? Oo. Mga asymptomatic cases. Okay. Yung na yung medyo dapat aware din tayo that yung malalakas sa immune system, some of us with a strong immune system may be asymptomatic. Pero meron na siya, nagpa-positive na rin. Carrier niya, no? More na sinasabi nga nila, pag asymptomatic ka, mas less likely mo matatransmit. But again, question mark. Okay? Okay. Mas malakas makatransmit talaga yung mga symptomatic na mga may COVID. Okay? Yun eh. Good. Thank you, Doc. Okay, so yes, para naman maiwasan natin yan, no? So unang-una po sa lahat, gaya na sabi ko kanina, di ba, ito yung nakukuha sa mga droplets, no? Na makukuha natin sa paligid natin na hindi natin alam kung meron bang yung nahawakan natin. So, first and foremost, lagi nating sinasabi po ito, hand washing po lagi, no? So, pinaka-importante yan. So, may mga ilang lugar po tayo na sinasabi nila na, eh, paano naman sa lugar namin? Wala naman kaming tubig dito. So, anong gagawin namin? So, kaya po tayo may mga tinatawag na hand sanitizers na mabibili po sa market. May mga alcohol na mabibili po tayo para to sanitize po yung kamay natin. Dahil ito pong kamay natin, once po na naihawak po natin, sa mga bahagi ng katawan na pwede maging point of entry ng mga virus, ay sigurado magkakaroon po tayo nito. And of course, before you continue, 70% ethyl alcohol. Yes, okay. So 70%. We have 70%. So, and aside from that also, so kailangan po natin magkaroon ng social distancing, no? So, kung as much as possible, syempre, 3 feet or 1 meter po, no? Oo, so lalo na po dun sa... pag-wear din po ng ng mask, no, ng facial mask, napaka-importante rin po niyan. So kung ikaw may simptomas, ubo, sipon, mas maganda meron kang suot. Lalo na din sa mga health workers po natin, no, mga frontliners po natin, no. So kailangan po naka-mask din tayo kung tayo may mga inaalaga ang mga pasyente na ino-observe po natin. So kailangan po natin ito, no. So and aside from that, syempre po kailangan po prevent po natin lagi yung paghawak. Kung hindi mo pa, siguradong nalilinis ang kamay mo, no? So, as much as possible, iwasan ang paghawak sa mata, sa ilong, at sa bibig po natin. So, and at the same time, so, kailangan po natin gumamit din po ng mga, syempre po, no? Pagka, halimbawa, ikaw, para ma-prevent mo rin, mahawaan yung ibang tao, mayroon ka ng simptomas, ubo, sipon, no? So, ikaw mismo, dapat, no? So, magpe-prevent ka. So, pag bumahing, magpanyo, mag-tissue, itapon agad ito, no? So, para maiwasan yung paglipat po ng mga viruses. And of course, syempre po, we have so many use of food supplements, no? To boost our immune system po. Napaka-importante po yan. Nagdagan ko lang yung sinabi ni Dr. Rachelle kanina, yung social distancing ng 1 meter, those will be applicable sa mga mukhang healthy. But if you think someone is already suffering from different signs and symptoms of COVID, like may ubo na, may sipon, the ones they recommend is 2 meters. 2 meters na. 6 feet. Oo, 6 feet na. Para talagang makasiguro ka na hindi mo makukuha through droplets yung mga virus pag siya'y umubo at matcha. Yun eh. So, ibig sabihin do, clarify ko lang, pag meron dyan, basta huwag mo lang ihawak sa mukha. Sa point of entry. Yes, yun ang pinaka-number. Kahit nasa kamay mo. Kaya hand washing lagi ang priority natin sa prevention ng pagkalat ng virus natin. Wala naman tubig lang. Yes. They were asking, Doc, ano ba talaga ang pinaka-the best? Will it be hand washing? Will it be the use of alcohol? Or will it be the alcohol-based sanitizers, hand sanitizers? Siyempre sa mga napag-aralan pa rin po ng siyensya, hand washing pa rin with soap will still be the best way to eradicate or to eliminate the virus on your hands. Yun pa rin talaga yung pinaka-basic. Kayo mga medyo kinakabahan, walang alcohol, walang hand sanitizer, basta may sabon kayo. Sa bahay. Sabon, kahit. Okay. Mas importante pa pala yung sabon kaysa alcohol. Definitely. That is according to studies done by the experts. Okay, kung wala talaga mabila nun, you go for hand washing. Okay. Look, may mga tanong. Yung saging daw. Ayun, saging. Nakwento ko nga yan. Okay. Ang saging itself, hindi naman makakapatay ng virus yan, di ba? So, pero syempre, since ito po ay isang prutas, no, according to WHO, kailangan po ng katawan natin, ang mga prutas at gulay na, of course, they have vitamins, di ba? They have fibers. Well, it can also boost our immune system. So, napaka-importante kumain tayo yan. But, to be specific, saging alone or banana alone can kill the coronavirus. It will not, of course. Can help prevent somehow. Yes. Parang preventive, pero hindi siya pumapatay ng virus. Wala pa nga. Ito pa isang issue pare, yung magpa-araw. Oo. Again, yung araw. Pinagdidipati. Vitamin D. Go. Vitamin D. Sunugin. Sabi na iba, mamamatay daw ang virus pag nag-expose ka. Well, again, according to studies done, hindi pa rin talaga siya proven that it can be able to kill the COVID virus or the COVID-19 should I say. Pero, sa mga studies on the task na iba't ibang klase ng virus, nakakatulong pa rin talaga yung sunlight para mapatay yung iba't ibang klase ng virus. Pero for COVID-19, hindi pa talaga proven. Wala. Pero wala namang mawawala. Paaro ka ng ilang minuto. Okay, so you can go have a sunlight exposure from 6 a.m. to 9 a.m. At least mga 10 to 20 minutes a day. So that will be fine. It's still be good. Okay. So pwede pa rin sa umaga, Dok? Oo, definitely. Sa alauna ng hapon. Nako! Para mas mainit. UV light yan, Brad. Hindi matay. Ako, may personal question ako. Gusto ko naman malaman kung ano yung mga dapat nating i-take na products. Yan, panlaban. Kasi, tama, bro, yung binanggit nila puro sa labas eh. Parang sa labas eh. So yung panloob na laban. Ititatakil natin of the so many products of our company. Siyempre, kailangan natin yung pinaka-effective. Okay? My word is effective. Okay. So, nalilangin yung mga words natin na the most effective para mapalakas natin yung katawan natin to fight this virus. Okay, number one, of course, yung best product natin, yung C24/7. C24/7 yun. If you're gonna look for different kinds of fruits and vegetables, vitamins, yan yung hawak ni Brother Jason, yan pa rin yan. Kasi lahat ang hinahanap mo, in a food supplement that can help your body. Nandito na, buksan naman. Tingin, tingin. O yan, pakita na natin. Ito ha. Yan. Lahat nandito na, Dok. Everything that you're looking for, specific vitamins will be right there. Pangalawa, yung complete. May mga situations tayo pag for pregnant women. Yun Dok. Yun na, sorry ha. Yun yung tanong ko eh. Sa lahat po ba ito pwede? Wow, yun na. Yung for, complete ako pag mga pregnant women. Okay? Pangalawa, pag may mga bleeding episodes, bleeding tendencies. Okay? Uminom ng mga blood thinning synthetic medications. Blood thinning, Dok? Oo. I'll go for complete. Ayun. Itong isa. I'll go for complete phyto-energizer. Ayun. Siyempre, inom ko ha. Lalo pag sa buntis. Buntis. Okay? Now, pag sa bata, aside from those products, okay? Sa bata muna tayo, Dr. Rachelle, ano bang magandang produkto natin pag sa kids naman below 12 years old? Okay, so for kids, so we also have products good for you. We have also what we call the Kitty 24/7. So the Kitty 24/7, what's nice about this, this is a nutragamic candy, no? So as usual, alam naman natin, di ba? Parang gummy bears. Opo. Alam naman natin yung mga batang mahilig sila sa candy. So hindi na po tayo mahihirapang na pakainin sila ng candy. Kasi talagang mahilig naman sila, no? Mahilig naman talaga sila sa candy talaga. So hindi ka na mahirapang magkain sa kanila yan. Sila mismo ang lalapit niyan, no? So kahit po yung ayan. So ito yun, Dok. Yes, yan po yung ating pwedeng tikman. So pwede mo paabot yan sa bata, no? So individually wrap po yung mga candy po natin. So paisa-isa yung bigay lang sa bata. So as much as possible, so ayan, binuksan. Binuksan. Okay. So, what else? So, aside from the Kitty 24/7, we also have what we call the My Choco. This is a chocolate drink, no? Ayan. So, chocolate drink naman po ito. Ayan. So, napakahilig ng mga bata sa mga chocolate drink. So, ito po ay pwedeng-pwede sa kanila kasi nga po, what's nice about this product also, nilagyan din po kasi yan ng capsule ng complete. 1/3 of the capsule for complete, meron po yan. And at the same time, may DHA pa. Complete. Good for the brain. Good for the brain. Pag inom mo nito, parang nandun na yung complete. Meron talaga siya, hindi pa. 1/3 of the capsule, yes. Ayos ha. Ito, Dok. Ano to? Ayan, that's the one we call as Ultra-H2 or the molecular hydrogen. Ano bang advantage? Of course, when you put the water inside, i-click mo lang siya ng dalawang beses, it will run for 5 minutes. Yung normal hydrogen or water, it will become a molecular hydrogen, naging H2. Okay? What's the advantage? Sabi nga nila eh. Alam mo talagang advantage nito. So, if we will drink the molecular hydrogen, pagpasok sa katawan natin, pag-ikot ng hydrogen, once it encounters a free radical, kakabitan niyan. Sige, banggit tayo medyo medical lang konti. Hydroxide ion, OH negative. Pag nabikitan ng hydrogen, it will form water. Siyempre, the basic question is, Kailangan ba natin ng tubig sa katawan? Definitely yes, because we're 2/3 water. So, ano mangyayari? It can be able to neutralize the free radicals inside the body. So, it's a super antioxidant. Super? Super antioxidant. Wow. Meron pa isang maganda eh. Aside from this so-called molecular hydrogen, doctoration. Explain mo naman yung suot natin. Ayos to. Meron pa yan? Yes. So, we also have a product, what we call the iProtect 24/7. So, ano po ba ang meron dito? So, it comes with the necklace and of course, meron po tayong tinatawag na pocket kung saan ito po ay nilalagay dito sa loob ng kwintas natin. No? So, ito po yung nilalagay sa loob ng kwintas natin. Ano po ba ang meron dito sa ating packet po na to, no? So, okay. This one, brother. Ayan. So, ano po ba ang ginagawa po niyan? So, it releases fumes, no? So, when we say fumes, ito po ay amoy. No? Amoy. Yes, it can create 1 to 2 meter green zone. Ah. So, what is that? So, ibig sabihin po nito, yung mga 1-2 metro mula dito sa kwintas po natin, yung radius meter po na 2 meter, just imagine, it can disintegrate no bacteria and viruses no that goes in the air. May humatching do. Halimbawa, sabi nyo kanina, may humatching. So, studies na ginawa nila on the past, okay? Kung may humatching, okay? Tapos pumasok sa green zone, it will disintegrate. Wow. Kasi, maybe you will be asking, ano yung green zone protection na sinabi ni Dr. Rachelle? Well, it contains chlorine dioxide. Okay? Chlorine dioxide. And marami ng studies ginawa on the past, yung tinatawag nilang chlorine dioxide wet test. Ano ginawa doon? Pinaligiran ng mga mikrobyo, pagkalagyan ng chlorine dioxide, no matter few seconds to minutes, namatay yung mga mikrobyo. So, yun yung ginawa sa laboratory ng mga doktor, ng mga scientists, and ang ginawa nila dito, iniligay. Okay? Dito? Dito. Now, sabi na, Doc, di ba ang chlorine, mabilis namang mawawala yan? According to studies, it will last for hours to days, pero ito, ang ginawa nila, sustained release technology, pare. Sustained release? Release technology. Ano po yung do? Patatagalin niya. Hinay-hinay yung paglabas ng chlorine dioxide. So, ilang days yan, Doc? Yun. Ilang days tayo, Dr. Rachelle? Okay, so it can protect us for a period of 30 days. 30 days. Wow, matagal din. Ayos to. So each and every 30 days, we have to replace what's inside our necklace. What we call the iProtect 24/7 pocket. And another product that we may also use, or that we can use, that we can also use, will be our white light sublingual glutathione. Di ba, Doc? Glutathione, pampaputi? Di ba pampaputi yan? Yes, of course. Dr. Rachelle, pampaputi lang daw ba ang glutathione? Okay, so as usual, layman would really know that glutathione is mainly for whitening purposes. But it's only the side effect of glutathione. Why? Because the main function of a glutathione in our body, it's an antioxidant. Again, when we say antioxidant, it boosts also our immune system. So it would really be helpful to each and every one of us, also to use the white light product. So, kilaruin ko lang yung system din pala yun, no? Yung mga words natin, ano, pati yung pagkakaunawa ng mga layperson, hindi lang talaga siya whitening, it's just one of the side effects, pero ang talagang function niya, it's not just for the liver. Kasi akala na iba, liver detoxifier lang siya, no. It's really a detoxifier for the entire body. Yun ang kagandahan ng white light. And since, ang objective natin ngayon, palakasin ng katawan, we can use these products in combination. Ang lupit pala itong white light na ito. Magandang siyang gamitin. Pero, Panikoy, let's try to clarify the words again. Kasi baka tanongin ng mga tao, are these products, the right medications? Can they really be able to kill the bacteria, the virus? Yun yung usual question. Let me try to clarify. Sa ngayon, wala pa talagang treatment. Okay, wala pa talagang gamot that can kill the virus. Eh, dapat maliwanag po sa atin yon. The objective of the products is, of course, patibayin yung katawan natin, okay, to boost the immune system. Because I would like to clarify the issue. Sabi nga, i-reiterate natin yung sinabi ni Dr. Rachelle kanina. How can we prevent them? Hand washing, social distancing, cover your mouth, nose, and eyes, avoid the T-zone. Okay, yung T-zone. T-zone, the eyes, nose. Kasi formal T-zone. Avoid the T-zone. Okay, tapos, yun nga, yung mga washing of hands, tapos, pero again, ito, dapat sabihin din natin, especially for the leaders of the company, I would like to inform you, sleep, please. Matulog kayo. Huwag niyo po babayin ng 8 oras. Okay? Ilan, Doc? Ilan? 8 oras. That's the time wherein our cells are being regenerated. Pangalawa, water is very essential nowadays. 8 to 10 glasses of water. Okay, kailangan natin yan. If you can do some exercises at home, yun. Ako, may segment kami yan. Babanatan ng ating kasi bawal lumabas eh, no? Bawal mag-jogging. Kasi sinabi ni Dr. Rachelle, pagkain. You need to eat fruits and vegetables, eat regularly, kailangan din po. Pero at the end of the day, these food supplements will also help. The word is help, kaya nga po supplement. So help our body strengthen our immune system para lalo po tayong lumakas na kung sakali man po, wag naman sana, at nasagap natin yung mikrobyo, eh, malakas ang ating immune system para labanan po yung mga mikrobyo. Ayos! Okay, thank you, Doc. So, maraming salamat, Doc. I'm sure maraming natutunan yung ating mga empowered consumers around the globe. So, Doktora, final message. Final message muna. Okay, syempre po, lagi namin sinasabi dito, stay healthy everyone. Because health is wealth. Yes. Brothers, okay, don't forget, ha? Healthy, stay at home, enjoy life, and please, don't forget, pray. Kailangan natin yan. Tsaka, stand by for our next segment. Susunod yun, no? Sa mga darating na araw. Okay? God bless everyone. Kung nasan man kayo, be healthy, be protected. God bless you. Easy life. Easy.